lawag ka Quran iban hadis yan doon matan pagtawhid ko maglawag haruin sabab in tawhiron mo in sumbahon mo ni Allah subhanahu wa ta'ala nesin na mayta di mo kawakan ni matan panawhid bang bukon daha mga amuin biak sin Allah ta'ala so yan doon na panghidusin karasulan so doon ha ini dato na ko makapahawa si himumungan ko malago din dito amoy makapagkila-kilahi kita niyo iban kahatihan na to bang unuin sa lago-lago ilmu amoy mapatot tuntuton sin kita niyo bukuno sabi makna niya amoy mabiya kita no sin bisar sin kaiwanan ini doon na dyan ko lang na tawhid bisa ko ng mga sara kaya lang ni tawhid ang mga important na mga sara dito so hira siya mag-akad suway in tawhid iban sin sara iban sin pikhi nag-aagad iban sin addat kaya siya nag-aagad ang kanna piyaon sin Allah Ta'ala in sara amuatuin sara pangakala si mga nananawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala upama niya walillahi mathalul a'la di tayo namun upamahan Allah Ta'ala papanjarin niya kung sa upama aun mayol iaagaran kalasahan mo tawag kikila mo mayol pus di ko makadasara niya tanganan ko ini loyalism mayol in panawhid nag-aagad sa ibang sara ang kanya man ko sumambahayang dahil doonin doonin itong kajinis simambahayang kayo sinsiyambahayang mo isinsiyambahon mo rin dito umulan Allah subhanahu wa ta'ala na yung kignot ko hibal mo ibabasahon mo yung ruko sujud mo ang sara kasi makad ka sara suway yung pagruko mo makad siya aturan yung aturan ito mo rin sara mga isa bukod na masakin tayo kung bubusin pagruko mo mga iumihan ko yan masahan ruko mo daw kasi mambayang ka wala ka tagahadas ka wala ka may kadasara tayo maun insang bahayang mo katawa sumujud ko yan biya tundok man namuhay mo na ka din sara tayo maun insang bahayang mo biya tingkantang niya hindi ka to na mo nag-ihsan amun tazkiya lang sungkay ba ng ulama tazkiya natin niya amun ayaran mo in ibadat mo yaon di man tazkiya amun pag-ayad ihsan ang ganito ta'rifan sa ihsan ano ba ito hadis an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lakum tarahu fa innahu yarak pag tag-ipon ko sumbaho min Allah subhanahu wa ta'ala sa kaula-ula kita mo siya ayaran mo rito yung ibadat mo sa kaula-ula kikita mo ng Allah subhanahu wa ta'ala so kan kikita niya kaw ayaran mo mangin una-hula mo wala mo kikita in Tuhan at wala ka kikita sin Tuhan hindi mo saan ayaran yung ibadat mo so yun ito makalin ito nagpanuhid mo pa Allah subhanahu wa ta'ala pangagad mo sara niya iban pag-ayad mo ha ibadat mo namat ipag-ianon lang silang sin mga ulama ini katibukan sin agama among tuwi mo. Kaya nakaangad siya hadis riwayat sin Baginda Umar. Ang hadis mahaba yan daha arbaun ang Nawawi. 40 hadis Imam Nawawi. Ni Mawin Jibril. Nagpasaro pa sa manusia. Gusto nga sugo siya parason. Kikita si mga sahabat. Akhbar ni anil Islam. Bayt ay ako mang unil Islam. Kasi mga sunod. Akhbar ni anil iman. Bayt ay ako mang unil iman. Mana ito pagtauhid. Akhbirni anil Islam, anil ihsan. Sabot din pinto. Namot yung maratibul Islam, ito maratibul din. Umin, darajat sin, agama. Kakitaan taroon ako, pagsambahayan. Simujud ka, nagruko sujud ka, pa Allah subhanahu wa ta'ala, siyentiyuhan mo, ubus, ipagsambahayan mo yaon, miyamakad siya ha, aturan amoy piyang Hindu sin Allah subhanahu wa ta'ala papanghuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam sada piyang Hindu sin panghuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha kasahabatan na sa milmiyabot marikato miyabot pa mga upat man sila so hindi kita makada aturan bukod man kita magsambayang huminag sin aturan ta di man jari
Sa banggi hatuin pag-agama, bedasin yaman hamantain rasul. Ang kanna pia diaksin Allah subhanahu wa ta'ala nagdaak siya rasul, amo ti manghindo kato sinmatan pagsambahayang. Sabi ta kaya tang gadi pagsambahayang. So pia ratong ni sara, amo ni hinamon. Kanalaw sin rasul, sallu kama ra'aytumuni usalli. Pagsambahayang kamo, kasi kakita ni ba kung sambayang. Kumatot akaron ta. Kung kita huminang sin, ini aksyon ta. Lumato so jangang tay sa karong sambayang di. Kaya makakita sara, sumbahotin Allah subhanahu wa ta'ala salta, ayaran tain ibadat ta. So, tubot na dyan kita rin dito, kaluwa na kahawa, in maudot na to. Matog pasay na sana na to na taluson. Kalo pagbalikan insyaAllah ta'ala, mga kain kayo na to. Mahuli. Ito ba kung balikin pagsarang subukan niyo ha, mag-invite mo ka po. InsyaAllah matawag mga bukunin na sudmari. Kung natin na magbukain sa nakapalikan niyo, sa nakapagpilatuloy lang kamo. Sa sukol ha, tumpukan niyo. Kaya o na ha, kami nagpaginakuha dalang sa kanin. Mas matatumakas. Mangin, kaptangan ko tulad mga imamo, kaya ito umugay ng mga tawpid sin Allah subhanahu wa ta'ala. Alam so pa malang aun wala imamo, kaya ito na awan at syuko. Ilang panasat si Saitan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Baka ang mga pangasukon nyo tuwanin adat kasi rin di biyad to papuasin ng biyakuan may lecture mga pangasukon insyaAllah Kung pangasubo, yung jawabon ta dyan, mga kahapon, tagatiyad na kasi second. Kala ko mga malaw mong panghati rin. Sige, Anchoy. Tayo mo lang kung share eh. Hindi ba kapag ayan tayo. Tungkol sin sirik na bahagi siya nagtu. Ang sirik dakula, ang sirik asibi, ang sirik nakatatakot. So, ipangasawang gani kapag ayat, ang kanapangadion ta, injinisan sin, sirik. Ito ito pangadion. Dahil mo kahalian, mumulit pangadion. Gusto mo doon sa buto. Ha? Picos. In sirik dakula, aun lang na sirik pag sirkut ta'a. Sirkut ta'a mo sirik pa pagtaat. So ikaw magtaat sa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun sirkul ibadah. Na sirik pag ibadat. Tinayasway pag-ibadat mo, insujuran mo Allah subhanahu wa ta'ala sa Diyos. Ngayon ikaw man dyan mag-ibadat paruwa hindi kanya. Aun nasabot sirkul mahabba na sirik paglasa. So wewerong kalasahan mo amurin Allah subhanahu wa ta'ala. Misang pa iina mo, hiama mong ginawabaran mo, subay lumabi, ilasa mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biya din yung kahantang niya, bangsaw pa kasi magkuddan lang ta mga kataymuran na ito balik Islam, kalasahan nila ina nila, sa bangsaw pa masyarada ako ni ina nila, kapag pabalikon pa, agaman na duka, insya Allah nila agaron. Ganay man ang sirkul mahabba rin di, amun lawiluwa na paginhawabaran, amun kababa ba asok bang saupama magkontra, in kabayaan mo, iba sing kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin akaroon. Kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aun yan, kabayaan mo, kabayaan to sinapso mo sa, di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga to, iyakad, may maanan niya, iyakad min hawa napso mo. Namang mo iyakad hawa napso mo, nagtuhan na kauha, hawa napso mo. Ako saan, palman, buksura. Mano siya, iyagad din hawa napso niya, sambil tiyuhan niya na. Kung manasin tiyuhan niya, konsyum ba niya, tina, amo na to natin akaroon na, atas dalang galon din, kawayasin Allah subhanahu wa ta'ala. Sirik asibi,
Insirik dakula, bang mahinang simano siya, automatic larat yung ibadat niya. Kaya back to zero. Insirik asiwi, iban insirik dakula, bang mahinang, magkagawa niya sa rin na agama Islam. Matinabo ko na siya Muslim. So siya magtaubat, magsahadat. Nasibo ko na siya Muslim. Insirik asiwi, bang niya mahinang, Muslim da siya sa amin nahinang niya to amatuin balarat. Yung mga ibadat niya kay ibadat balarat. So pamahan niya, nga nasabot hadis, man allaka tamimatan faqad asyrak. Namun yung mataod dito kato. Siyusulong na in magkambot haway-haway, nakapagsirik siya. Neto sirik asiwi. Nakapagsirik siya sirik asiwi. So yung sirik asiwi, binasin lagi, wala siya nakagawa din na agama Islam. Sa nakahinang siya sirik asiwi. Sa lang si mga ulama, yung sirik asiwi, malago para sindu sa ratulat. Pero yung sirik siya. Tapos yung sirik asiwi, amoy yung taytayan pa, sirik na kula. May nang siya taytayan pa sirik na kula. So pama, dasin hadis ato, man Allah katamimatan fakad asyraka. Ini hadis, susulong ni magkambot haway-haway siya nakapagsirik. Bang inkal na ni haway-haway yaon, ini on sabab din hamang iwatang tadi, siya ukon, pinasabab sabja. Sa along na, magdesing ka matay Allah subhanahu wa ta'ala ra. So ini ato umat yung sirik, pag yung sirik asirik. Sabab in akida niya, in pangikat niya, ini on sabab. Sabab din hamang ikapalihara kanya. Sa along na magpaparay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabang imaksud niya rin dito, ang kansari mapatay, sabab sinin haway-haway o magdihil kanya proteksyon, nasa kaula-ula, ini nahinang dua ay magdihil kanya proteksyon. Allah ta'ala masin haway-haway. Amatin mahinang, sirik na po. Kaya lang, sirik asiwi, mahinang siya taytayan pa, sirik na pula. Sabang sila kapag sirik na pula, banasin kain. Sabang sirik asiwi, ini masira siya Muslim, ibadat na rin na malarat sa magdusad siya. Kaya, minsan pa sa biyat, kung sirik asiwi, malago pa siya rin sindu sa dakula. Na insirik ka mo, nakatatapo ka mo na yung riya. Nakatiyan na ito, matawad din mga experiences yung mga kaulamaan na ito kung riya. Ikaw mo mga lawa ito yan. Ang puntukan po rin sa akin. Ito na siya. So, nag-type na lima ito, Caps. May mga suwod. Baran mo na. Mga suwod yung mga kahalan si bid'ah. Na. Oh. Yan, ito. Sugkaran nila. Bali nagsabay sa Japo. Nagsabay ko yan ulit. Larak yan ito. Di ang klase yung buka. Aun buka tabi at si Manu siya. Inato siya mahukom sirik. Kaya sinat to. Miuka kaulong tabihan ang mga tao mundo. Miuka kahalutaw. Inato buka tabi at si Manu siya. Sa nini buka ini aun tabiat. Aun buka amon mahinang tun siya ibadat. Ini tumiuga kau sa amin siya namuhinga. Kaya kawajiban mga kuya. Bali nagsabay na. In tungod ato, in tungodhan, in magdepend kau sin kamaruhan mo, sin alta mo sa ginagawa mo, hindi ka mo puntaw, syahid. Ang katala, doon na dinihi, pahawasan ng katala, doon na kalbihi, pahawa syahid. Kasi magbunod siya,
kana si pagdepend niya sin kamaruhan niya, ata niya, ahalin niya, in siya mo kung siya sahid. Kung siya pa miyuga siya, ay mbuga yaon, hindi magsudwa kato, miyuga siya wala sa nakahinan, buko na to sirik. Sa pamahin kita, nag-operasyon sundalo, miyuga kita, buko na to sirik, buka yato, buka siya, ang tabiat, simano. Sige na to, makapag-usap. Hindi, hindi ko na to. Anak, kawin kita na siya. Tuloy sa bangin buka mo lang kanaya, buka mo patuhan, natin may nang sirik. Okay, buka ko na to. Kasi naon awon dili sa simbuka. Buka amoy buka. Ano ba yun? Buka tabi at patabihan. Bisan sahabat Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit, bengat siya magdaman, magdipin si Rasul ha, daman niya. Waktu si Gazwatul Ahzab, inkatasin kausukan, ito katan ha frontline. Inakapin na rin doon alam si Madina, kawaihan di ba ni Hassan ibn Thabit. Na waktu man nagkuhan, nag-try doon yung mga Yahudi, doon naranag dyan isang Rasul, kiwa siya inaon si Rasul. Kung nabukuna ko biyak sa biyahan, inamabuka siya. Kung siya biyak sa bulat, mabuka ba siya? Opo na. Nabuk siya sa haba. Kanya, tumalas na ko, buka kuhan, buka aming tabi at simano siya. Bada simbuka tapalutaw, buka tapamundo. Buka na siya, tabi at simano siya. Ako ng mano siya, dito mabuka. Meron doon kabukaan niya. Ano ko sambal tuhan, kasi siya mabuka. Pero mayroong kuhan na. Dia tu mau utang sa kuan imbak pangaso niya to dia tu utang pa may nang siya dayos kagin dia manusia pasal sin dia lupan niya tuhinang dia sa kami kung tiket mo kanya sa tawakan ini yang Malayo ang Biya na siya ay magdipin kaw, ang magdipin kaw ha ahlin mo ini kaw mapatay ikaw sahid. Nabang bang siya miyuga, bang siya miyuga, kaya nagyuin imbuka magsudwa kato. Bisan na siya ko kumuhan ng kumyuga. In mangiden dito amoy magrida ko sambil hinang nabiat. Ilan siya wak? Matin dayos to nung magrida ka. Ano waktu bisugda sa pagtumtum na nahinang at kita nagsabi. Kanyang kasunod ang kahapay pagkukos. Ang kanami sampai sa mujahid, ayat illa mutaharrifan liqitalin. Ay lalaki ito muna din tafaru zahfan, la tuwalluhul adbab. Nang sila Allah subhanahu wa ta'ala bang kamu magbak na matao din atunyo, sa pumadon atunyo, ayun sila tayo kuryente na yung umatras. Malingkan, adaw para kala. Atin yung katauran ta mo, ini lumak kamu doa intirin, sebelum kamu atau marayaw, ibasin magkabaho pa, kamatauran. Ila mutaharapan di kita, au mutahizan ila, siya. Nadakala siya min, dito na siya buka sin waktu, puasat tu kan, kalau siya pikir namin kaya kabaos. Allah alam. At ano lang kung siya munapik. Hindi ka jadi nakatan may mandyan ka sila mo nahumot magkuhan ng panuyaw. Yung munapik kita kaingatan. Hindi kaingatan na sa munapik. Ang kita ang action. Allah alam di kita makasiguro kasi umano siya magpakasipat sa sipat munafik. Amin hadisin Rasulullah na idha haddatha kadzaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Buko ni na rin doon bang inambuok tayo mga Muslim nakapagputing lang mumunapit na saan. Ini ito na siya bulat tak sinabi. Siya mo minsan nakasipat siya sipat si munafik nakapagputing siya ano to nahayanat niya biyan yang nandulkan niya wala sa tinunay janji in siya sifat siya sifat si mga munafik sa bangga lang tamon ang munafik to yun kita to sila mga ang kanain masasin rasul ang buok ng sahabat betaan niya betaan niya mga isyu naman yung munafik sa Madina ni Hurayfa ibn Yaman
Sambilin Umar, niya kaya nga tamangin siya naman yung munafik. Kanda na siya mag-asubo, wala dahil kulong natin sin Rasul. Tinawag ko sin Umar, pagpapat sin Rasul yan, diyajakan na ihuday pa doon naman. Kung mapatay yan, din ang mga sahabat, bunali mga munafik, yung mga sintabi, sa mga sahabat. Kung mapatay yan naman sa nila, kitaon niya. Bangin, huday pa doon naman, di sumambahayang, nang munafik yun. Si Man yang ipangatan sin Umar, so yun na nawapatin, huday pa doon naman. May kaya mo, ano sambil siya, kita po yung Umar. May buhit pa siya. Bebetaan niya sa sin Rasul, ikaw din ha mga kausul ka. Sa mabuka pa siya hagaan. Ang matin sifat si mga bariman, ang buhin. Wala sila nagsiguro sin ibadat nila po Allah subhanahu wa ta'ala. Yung sila nagbababuka. Ang ayat halam, ang buka ayat. In sila mabuka sila, in kaya bukaan nila, in ibadat nila, di tayo maun sila Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ba sila paniguro, kung biya kato ini, kapag sambayang na, makapagtahadud na, makakagal ng 6 days, kapag umra na siguro na, mataon na ibadat. Yung mga bariman, in sila miyumuka sila, adakala in ibadat nila, wala, di tayo mo sila Allah subhanahu wa ta'ala. Biyatin Umar. Biyatin Umar. Parahalin Umar, buhay pa sa iyan na sa sin Rasul, in ikaw, makasulsul ka. Sabi, pahatun yakin niya ang pumarat siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nakaiyan siya. Bang hadlaw kiamat, banglong niya aunsuara karungukan ko umiyan. Ingkata si mano siya makasulsul ka, manay kasambuk dato di makasulsul ka, makahuna-huna ako na. Diyatin kabuka nila patuhan. Yung sila to, wala nagsiguro. Bugasin kita paniguro. Biyatin sipat si mga bariman. Mapatut na simula ng mga sila, mga sayo. Hindi mo may nang tabong malawa ang dating pag-iwan. Malawa ha? Malawa din dating pag-iwan. Kung hindi may nang tabong malawa din tabong. Ano pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala? Natungkol kasi sa Rasul, nasabot mo tayo na. Shirik, saan palog pag ng Rasul? Iwan pa sila. Inet to, biyat ang gila sinamon lago sin pagsirik, bisang parasul, bisang makapagsirik. Kaya maigda sa nang pagkarasul. Malarap ng ibadat. Inet to, asal maalum ka to, di magsisirikin rasul. Sa amat yun, tanda sin lago sin pagsirik. Thickness. Amat yung tanda sin lago sin pagsirik. Bisang parasul. Kalaguan sinamon yung kusasyon. Kalaguan. Saan mga rasul, pero sila naman dyan magsirik. Sila kuhan, sila suntuan. Misanin hinang makro, nilalayuan nila ra. Ano yung mga rasul, hindi sila magkasa. Hal pag-agama. Aun waktu masa sila sa ma-check daw ito sin Allah Ta'ala. Kaso pa yun, natumay ng sara. Biya sinajatukan niya ang nagsambayang sila asar, yan na hadis. Ini pag-awot biyan dong karakaat, nakasalam siya. Sabi dong karakaat, nakasalam siya. Kaya tunalaong siya. Laong siya sa abat niya, kung laong na musapil ka, tawag ko. Kasal ka lang laong. Nung ko. Tindog niya, ganapan niya. Hinang complete yung sambayan. So rin dito, nahinang sarakato. Kung kita malaong, kung nalaong ko yan, kasalang ko 2 rakaat, kung tumtum mo kan, ganapan mo. Biyatuin, pagka-laong si mga karasuran ko na, mahinang siya, sara. So, abi atong pag-judge mo sa atuan, kan sila ko na ito sa tinod ni Haid. Judge siya mo po sinamon niya. Kung pagkakata hadis, Mo sa Iwan Haider.
pag-judge na Kuha na to ayat, Quran. na nag-judge sa to katon. Nagsirik na siya para sa kanata. Pwedeng ba? Di in kita naman kalahilan. Kalahilan sinhinan. Wala niya pasalin haider on ilmu ladunni. Na ilmu din Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tanang unin maksud. Bang masab kita on ha aside si Nabil Musa, puri kisab siya. May taimbang ka. Wala pa sila piyaso kay larakon niya musluton. Na ibang isaw ikaw, di ka makapagasaw. May tamo musluton, libre na to. Bagbakon mo pa yung bangka. Naon hikmat, isab kaingatan sin Haider, wala kaingatan sin Musa. Ang kan na, before sila nag-akad, ang sinitral ka niya, hinduan takolong, naman ko makasabag. Wala sila kasabag. Nang kumatapasad si Musa, kung nag-isab siya. Kung sunod ni Karwa, amoyin bay. Pag datong nila pakauman, nangayo sila kakaon. Wala sila dilang kakaon. Wala sila piyakaon. May kasunta nila kauman. Kapag kita sin, pag atras na, nakita silang bay, pinasong na maligad, di ayaw sin Haider. Haider, ba mga akuan, Haider, yung kato Haider. Di ayaw niya yan. Ay, ninin Musa. May kasunta lang ng mga tao, yung gusto na yung bay nila. Wala na kaya tamang unin hikmat. Ikato niya, amoy bata-bata nagpapanambihan, piyatay niya. Kriminal na kula sa bata-bata patayon mo. Kung na kan sa aon hikmat. Imbang ka, beta na kanya, imbang ka yato on sultan, kinaong bata ulang makawasahan, ingkatasin bangka amon marayo kawaon niya. Imbang ka amon na aib niya rin kawaon. Nampay bangka kaya karan nila to, bangka sin miskin. Namang amon natin pangungusahan na bus kawaon pa. Meron na. Kaya dihilan ni aib. Gustakan niya. So kaya pag kita sin amon mga bangka to rin kawaon. Nabus yung bay dayaw niya, yung naimbayat to, bay sin dua anak yatim. Ang anak yatim yan doon, tulad tao, in ama nila, in maas na saliha. Anak sila, anak salih. Mus aun alta, dito kiyukuhol. Naman tumalubo, kada kala, di naman kamakuan alta. Kaya tigayaw niya. Musim bata-bata, kanya piyatay, kasalong na susungo si bata-bata ayat to, magpupula pa Allah Ta'ala. Maraw matay sa simbi bata-bata, sa meron mo sa niya. Kaya niya to aun, uhay ka na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito rin ang mga khas lang to yan, kaltan ko dihil si Allah Ta'ala, kumantan ito. Na, aside na siwa, ito ang taon sa imalago dito, in Musa, wala siya nakasabang. Nakasagda siya. Wala na, ang palong na makadkako, siya walang nakasabay niya. Wala siya nakasabay. Kamot. Niya demon biya hindi na pamandali ng Diyos. Munapigin ko hindi. Tara. Sa kisah sa diyan.